Another day, another budol. Wow, parang ang hinhin ko magsalita. Lang, try lang natin. Kalmadong unboxing. Ganun. Wala man lang akong suot na accessories. Ang boring naman ang kamay ko. Mukhang mapapalaban na naman tayo sa layers upon layers of bubble wrap. Ay, sa pagkakaalam ko, isang postcard lang ang in-order ko dito sa seller na to. So, ano na naman po ang ibig sabihin nitong... Ay, pag naman ni-request mo na wag masyadong i-bubble wrap, sasabihin nila ayaw nila ng ganun kasi baka nga daw ma-damage yung photo card. Pero guys, honestly, tingnan nyo, hindi naman kasi babasagin yung photo card eh. For me lang importante talaga yung cardboard. Or yun nga, ilagay mo nilang sa microwavable container or box. Safe na yun without the need for these layers. Talagang binidyo ko pa pating struggle ko sa bubble wrap, diba? Kasi nga gusto kong ipakita na ganito kadami yung nilalagay. Okay, alam mo to, diba? Hindi ka naman ganito mag-bubble wrap, diba? Okay, nilalagay mo na lang sa box para sure na safe. One layer. Kita nyo kung gaano pakakapal yan. Hindi ko na nga ina-attempt tanggalin yung yung scotch tape para i-reuse kasi hindi ko makita kung nasan yung umpisa ng scotch tape. So, sorry. Oh my gosh, seriously, for one postcard, hindi na ako natutuwa. One postcard po ang in-order ko. One postcard. And it entailed that much bubble wrap and this undescribably thick. Napagod ako. Anyway, here's a note from the seller. Grabe! Yung disapproves of this. And this is the item. Napagod ako, guys. Feeling ko naka-burn din ako ng ilang calories sa pag-alis ng sobrang kapal na bubble wrap na yon. Grabe, pag naman napano pa si yung in transit, ewan ko na lang, 'di ba?
And she gave me this freebie which is super cute and very recent. From Sowuzu lang to, diba? And meron pa ditong freebies ng OT7. Open na rin natin. Ayaw mag-cooperate ng camera ko. Nag-autofocus siya. Does she run? Yes. Yan. So that's it for my unbubble wrapping, more bubble wrap. Chos.